Hello, nandito kami sa Mother Inu ko. Nandito kami sa Amyang. Ayan yung extension. Yan yung bagong ginawa. Na dati ay sa Brother Inu ko yan, pero umalis sila. Tapos bali, yan yung old house nila. Yan yung bago nila na diyan kami nag-chichesa. So, this is Amyang. Amyang sa probinsya ng Mother Inu ko. Sapat namin to dito sa kay Mother Inu ko is only 20 minutes sa sasakyan namin is only 20 minutes yan wala pang ano patay na yung mga ano tingnan natin yung persimmon namin so, dito lang dali ko nang pasok ito yung persimmon ni Modra. Wala pa. Patay yung persimmon. Ito yung persimmon ni Mudra hanggang doon sa dulo. Yan. Yan yung hasyenda ni Mother ko dito sa Amyang. Hindi lang sa Miryang. Ito ay persimmon. Sa Miryang naman is ano, dito kami sa Gyeongsan is grapes at saka persimmon. Sa Miryang is apple. Hasyenda ng persimmon niya. Tapos ito yung kabilaan niyang hasyenda ng beach niya. Bicho ni Mother. Inuko hanggang doon sa pinakadulo. Ayan. So, ayan. Patay na sila. Pero mabubuhay yan sa spring. By April or March. Ayan. So, may company dito na patapat. Pero walang Pilipino dito. Mga Korean lang yung nagtatrabaho dito sa kalapit nilang company. Yan. So, sa Amyang. Puntahan natin yung grip. Ito mga kapit-kapit bahay ni Mother Inu ko sa probinsya sa Amyang. Hindi kami nagluluto. Pumupunta lang kami pag ganitong araw. Nagla-lunch kami. Hindi po kami nagluluto. Ayaw na ang asawa ko na mahirapan ako, so bumibili lang kami. Pagbukas yan ng umaga, dinideliver nila. Muno lang yung binibili ng asawa ko. Muno, tsaka yung kutgi na malalaki. So, saan ba yung ano ni Mother? Wait lang. Dito sa probinsya ni Mother, ng kuyang ng husband ko, ay parang medyo may pagka-Miria. Dito rin si Amo, yung pinagtrabaho namin dati. Ito rin ay persimmon ni Mother at tapat yung grapes niya. Wait lang ha, papunta tayo doon sa grapes ni Mother. Ito yung persimmon din ni Mother sa kabila. Pero ito ay pinaparental na kasi hindi kaya ni Mother. Tapos yung bayaw ko nasa soul sila. Hindi walang alam yun na mag-farm yun. Dati yung hali ko ang kasama-sama. Kaya pag pumunta lang ako dito, nagbablog lang ako. Pero pag spring ito, ay ang ganda nito. Hanggang summer, makita niyo yung mga bunga-bunga ng mga grapes. Ang sasarap ng grapes ni Mother ko. Ni Mother Inu kong mabait. Bukas yan, maibibigay si Mother Inu ko sa akin na regalo. Wala man akong company, wala man akong regalo, pero may sibit ton din ako kay Mother Inu ko. To be honest, kahit papaano, may 200 ako. May isip manon ako. Ito yung taniman ng kimchi ni Mother, na harvest na yung kimchi namin. Yung wombok, tawagin namin sa Baguio ay Chinese pichay. Tapos, ito na yung hasyenda ng grip ni Modra, ni Mother Inu ko hanggang doon sa dulo. Yan. Pag namunga ito, ang ganda nito. May tatikyan na nate na ilalagay sila. So, ito yung kay Mother Inu ko. Ito yung kanyang pinataniman ng Chinese cabbage.
Para sa yung kimchi na ginagawa ng kimchi soup. Yan. Yan mga ka-pretty moms. Happy holiday everyone. So, fighting sa mga mami. Pero ako hindi ako hirap. Kaya as in happy ako. Kasi ino-order na ngayon. Di-deliver na lang bukas ng umaga. Ilalagay ko na lang sa ano. Yan. Ito yung sa grips ni mother. Next year sa summer, ipapakita ko ulit sa inyo sa tiyusok. Sa tiyusok, abangan nyo. Meron pa sana tayong pupuntahan doon sa kabila yung taniman namin ng kamuti, ng sili, ng talong, ng okra, ng ampalaya. Kaya lang, medyo malayo kaya malamig kaya hindi natin mapuntahan. Meron hindi dito. Doon, medyo maglakad sa kabila. Doon sa may likod lang, apartment ayun, meron din doon sa mother-in-law ko. Doon, medyo maglalakad ka, meron doon taniman namin ng sili, okra, ampalaya, tsaka yung sitaw, tsaka yung manil, tapos yung kamuti, talong, kamatis, yung mga ganyan. Ayan. Ni mother, ni mother-in-law ko. Ayan. Mag-isa lang siya ditong naninirahan. Ayan. Mag-isa po siyang naninirahan. Ang linis po ni mother-in-law ko. Ayan po. Wait lang. Punta tayo sa kwarto. Tapos, dito po kami nag-chuchol. Dito po kami nag-tuhad. Dito po yung kwarto ng father-in-law ko dati. Pero, by 20 years na yung paan. Kasi pinkuan na yung pangalan. Pinkuan na yung old yung pangalan. Ito nung namatay siya. So, dito yung isang kwarto. Balik tatlo ito. Meron siyang isang kwarto. Pero ito ay para lang ito sa ano. Bakante ito para sa bisita. Kung may matutulog kami yung bisita. So, ang lawak po nito. So, meron din po siyang cabinet. Meron po siyang cabinet doon. Ayan. Bali dito. Ayan po yung isang kwarto. Bali dito po yung mga abu-abubot ni mother. Ang daming abubot si mother ko. Ayan yung tukok, naka-ready na bukas. Ang dami talagang abu-abubot si mother. Ang dami, mga kalakalabasa niya. Ayan, dalawa. Mag-isa na siyang naninirahan, pero ang dami niya. Dalawa yung ulit niya. Ayan. Ayan. Ayan yung mga abubot ni mother inyo ko. Tapos yung isang kwarto, ganun din. Ang dami din, puno din yung abubot niya. Tapos, ito din yung isang kwarto din niya. Punong-puno din, ang dami din niyang kapagod. Ang dami din ang si mother ko dito. Sa isang kwarto niya. Ang daming abubot. Ang daming abubot si mother ino ko. Ang daming abubot. Ang daming abubot si mother. Ang daming abubot si mother ino. Talaga. Ang daming abubot si mother ino. Ang dami. Ayan. So, ayan. Daming abubot talaga si mother. Ito po yung dirty kitchen ni mother. Ni mother-in-law ko. Yan. Mag-isa lang siya dito naninirahan. Ayan. Mag-isa po siya naninirahan. Ang linis po ni mother-in-law ko. Yan po.
masak waktu tapos ditupo kami nag kitchen ditupo kami nag tuwad tuwad ditupo yung kwarto ng padre-in-law ko dati pero nung afternoon namatay na siya my 20 years ng nakaraan kasi tinuwan na yung panganay ko niya old yung panganay ko namatay siya so dito yung isang kwarto bali tatlo ito meron siyang isang kwarto pero ito ay para lang ito sa ano, bakante ito para sa bisita kung may matutulog kaming bisita. So, ang lawak po nito. So, meron din po siyang cabinet. Meron po siyang cabinet doon. Ayan. Bali dito, ayan po yung isang kwarto. Bali dito po yung mga abu-abubot ni mother. Ang daming abubot si mother ko. Ayan yung tukok na kalindi na ko. Ang daming abubot si mother. Ang daming kalakalabasa niya. Ayan, dalawa. Isang na mag-isa na siyang nanginirahan pero ang dami niya. Dalawa yung rent niya. Ayan. Nakuha yung mother-in-law ko. Ay, naka. Sitting pretty doon. Ano yung mama meron niya? Ipag-ita doon yung ano. Mother, hi, see, hi, mother. Ayan. Ayan yung katabi niya yung jacket ng anak ko. Ayan yung ribulto ni mother-in-law ko doon kasi Catholic siya. Kaya lang nanonood si mother-in-law ko ng TV, kaya lang inagaw ng anak ko, kaya nanonood siya ng cartoon. Ayan, nag-hello si mother-in-law ko. Oh, thank you, mother! Ang bait ni mother-in-law ko na yan. Tapos niya nag-sauna. So, mamaya, punta siya ng salon, mag-pagupit siya, magpakulot siya. So, ayan, yung, ano niya, nakabidhito yan si mother, nakahilo pa yung phone. Ayan. Ang bait yan ni mother.